Tinanghali kami nagising guys. May pick up pala kami ngayon. Product. Kaloka. Ayan. Itong isa naghahanap ng Dio at hindi pa ako nakakuha ng Dio. Ayan. Wala na siyang ano. Wala na ba? Wala na talaga tuyo na. Ubos ang Dio. May-ari ng Dio. Walang Dio. Ayun. Ito pala daddy. Hanap tayo ng hanap eh. Well, okay lang naman sa akin ng amoy abubuka. Ay! No! Ayoko nang amoy abubakar ka. Kami ng imported amoy. Ayan, nagilamos na nga lang ako eh. Tapos, ano, yun, bihis na. Kilay, syempre, yung mga daily, ano natin, essentials, dyan, hindi pwede mawala. So, yeah, let's go na guys! Wala tayong oras! Labas na yung PSP, oh. PS4 pala. Iba ba yung PS5 nga pala? Iba pala yung PSP. Yes. Butas-butas pa yung pangsapin natin sa mga na-plancha. Yan, kasi hindi ko pa napapalinis yung ano, yung sopa. Tapos hindi ko pa mahanap yung pinaka-cover nitong nabili ko. Kaya yan na muna pansamantagal. Charot. May hanapin ko. Kasi kailangan lang namin talaga mag-pick up na yun ng, ano, ng paninda. At yung mga nag-aabang na kahapon pa actually. Yan, si Bang Alboy kasi tagal kahapon na gano'n. Gumawa. Eh, wala si auntie, wala magbabantay. Kaya, yun. Natagalan din ako dito sa taas. Hindi na ako nakababa actually. Tapos, umalis na kami kahapon para bumili ng TV nga. Pati yung pag-grocery, hindi ko pa nagagawa. Wala na kami ano. Ayun, wala na naman yung mini pantry natin dyan. Pantry! Wala tinapay. Yan. Kaya bumili rin ako niyan para dito to sa labas. Hindi laging nasa loob ng kwarto. At nabuburyong na din daw siya sa ano, sa mga laro niya sa PC. Daddy, ka na! Anong natin mo? Ha? Ayan, dito na sila ate. Linis na nila yung sofa. Ayan! Kakaalis lang ng mga naglinis guys nitong sofa and ayan, meron lang talagang mga hindi na natanggal yung parang mga oil kasi matagal na to, 2 years na, nasa ano pa to, 'di ba? Nasa pure gold pa. Pero at least yung dito sa ano mismo, sa upuan mismo. Ayan, na ano. Pero hindi naman halata ano. Unless tititigan mo talaga kasi dinala pa to sa store. Siyempre, hiniga ni Rico, yung ganyan, mga bata, nag-french fries, punas dito, ayan, ganyan, no. Para siyang dark na, ano, na something. Ayan, pero okay lang. At least, nawala yung, ano, yung amoy. Yung amoy ang concern ko, eh. Ayan, linis na. Tapos, ayan, hiniram ko ulit kinene yung mga pinatay ko before na, ano, na, tag dito? Sofa cover. Yan. Tingnan natin kung sasakto dito. Kasi pang 3-seater eh. Iba kasi yung ano, yung measurement ng isang sofa ko, yung inatngat ng mga aso. So, let's see kung po pwede to. Tuyong-tuyo naman na siya eh. Yan. Kailangan ko lang siyang takpan kasi mamaya si Poknat eh. Dito naman yung nakahiga. Makapal to. Tapos hindi agad tumatagos yung tubig dito. Kaya perfect. Yun. Tingnan natin. Ito pwede. Ang 2-seater ata ito. Kaya na-fit. Di ba yung measurement ng ano? Shortage! Shortage sa tela. Ba't kaya? Kasi pinagawa ko dati, 3-seater tsaka 2-seater. Hindi kaya pang 2-seater lang to. Oh no. Ay hindi. Sa Happy Home ko to pinagawa. Sa ano pa to eh? Galing pa tong Tagaytay. Hindi. Galing pa tong Batangas. Wala, nasan yung pang 3-seater ko? Oh, 2-seater lang ata to. Yun. So, ayun nga guys. Hindi pa rin naubos yung inano ko kanina. Yan. Pero si Daddy lang nag-breakfast kasi kanina eh. Si Chris ata konti lang yung inano. Kinain. Then, yung corned beef. Tapos ngayon, nagpabili na ako kay Jack ng lechon baka sa Andox. Pero,
Pumunta na naman sa taas yung anak ko. Nanginaan naman sa tita niya. Yan. Kain na, Daddy. Walang kakain eh. Kaya ano ko muna tong mga grocery namin kanina. Grocery. Konti lang. Mga madalas lang namin gamitin talaga. Yan. Siyempre ito. Presto. Kaya pala, Daddy, nung isang gabi, gutom na gutom ako, guys. As in, naghahanap talaga ako ng something na makakain. Kinalkal ko na yung lagayan ni Daddy ng mga snackers. Alam mo yung kahit anong pagkain, basta makakain ako that night. Yung pala, dadatnan ako. So, ano ba tawag doon? PMS? Loka. So, yung ganito yung kinain ko. Pero isang piraso lang naman. And then yung oishi. PMS pala yun. So, yan. Presto na favorite niya ni Daddy, peanut butter. Tapos, meron doon mga chocolates. Yan. May kisses. More kisses. Ano pa to? Itong mga cup noodles. Kasi pang sabaw. Pag hindi ako nagluluto ng sabaw. Yan. Tapos, ano ba to? Kanina ko pa ito tinatanggal. Ay, matanggal. Yan, tapos itong favorite ko na sa Great Taste Choco pag hindi ako nagbo-brew. Tapos may fresh yung dalawang Cloud9 kaya yung kinuha ko. Yan. Bumili ako ng dalawa kasi yung isa ibababa ko. Then more cup noodles. Pero yun lang naman. Oh, 8 piraso lang ata. Cup noodles. And then bumili ako nito. Yan, mayroon na rin sa pouch yung yung mushroom. Kapag gumagawa ako ng mushroom soup or gravy. Yan, bumili akong dalawa. Then, yung gatas. Licorice, strawberry, and yung milk. Then, sa isa, ito lang, tinapay. Tapos, Daddy, hindi ka pa nagsisindi. Bumili ako nitong lagayan ng kandila. Diyan. Tapos, kandila na rin, of course. At yung ililipat ko dito, yung sila Mama Mary, sila yung Nazareno. Yan. Gawin ko na ngayon. Kaya bumili kami nito. Then, more chocolates. Cloud9 Gold. Ano ba yan? Kaka-diabetes ata itong mga. Tapos, ito. Yan. Pancake syrup. Yung sugar-free yung kinukuha ko lagi. Then, yan, apple cider vinegar kasi ginagamit ko to kapag nagsasaing ako. Yan, isang takip para hindi na papanis. Yan, effective yan. Promise. Pero kahit anong vinegar naman, guys. Pero mas bet na bet ko talaga to. At kahit makalimutan ko pa siyang ilagay sa ref, hindi siya napapanis. Then, Pure Foods na corned beef. Tapos, Century tuna. Then, spam, of course. Ito ako nakakuha ng karninas tuloy. Sardinas. Ano pa to? Corned beef pa rin. Yan. Then, wala. Yun lang. Ayan. 3 spam. Then, chocolate pa rin na drinks. Yan. So, ayusin ko lang to. Bumili din pala ako kanina sa Ace nitong mga extension. Hindi, extension, saksakan. Na merong switch. Yan. Pati ba naman to? Ito 104, bumili ako ng 3. Tapos ito bumili ako kanina ng 2, yung isa gamit ko na sa baba. Sa laptop ko tsaka sa cellphone. Yan. And ito gagamitin natin para sa micro. Saksak mo na, Daddy, para hindi na ako bunot ng bunot sa micro. Good morning. Oh, naku po. Huwag kang gugulong. Gawa lang tayo ng corned beef, itlog, combine ang kalalabasan. Torta. Yun. Tortang leftover na corned beef. With shell. Char.
Tapos nagsangag lang din ako ng tirang kanin kagabi. Gawa na yung tirang sinangag din yung kinain nila kagabi. Mahilig sila sa sinangag eh. So kaya pa ano ko pala yung rice kapag nagluto ako, pasusobrahan ko lagi. Favorite nila sinangag. Nag-aagawan pa yung mag-ama kagabi. Tapos yung tirang lechon baka sa Andox. Yan, ginupit-gupit ko na lang. Ang bango. Ang sakit ng puso ko. Grabe. Nakalimutan kong uminom kagabi nung bifinamit. Ay, puknat. Ay, naku, yan sinasabi ko. Ayan na naman po siya. Baba! Di ka pa naliligo. Baba! Baba! Kakalinis lang na sopa. Baba! Baba! Ay, magagalit ako. Baba muna. Baba! Baba! Happy na, routine? Happy na? Nakalakad na? Happy na yan. O, sige na. Sige na, sige na. Paliguan kita dyan eh. Mainis ako sa'yo eh. Gusto mo yan? Ha? Mabaho ka na ba? Hindi pa naman. Hindi pa naman mabaho ang Gucci. Kaso ang poknatin, abaho na. Poknat! No, no. No, no. No. Kapaliligo. Nagmukhang hopya yung ano ko. Tortang corned beef. Ayan. 4 na piraso lang yung nagawa ko doon sa ano, sa tira. Half lang yung kinain ni Chris. Ano? Oh, di pa ako makain kasi hindi pa ako nag-ano eh. Nakalimutan kong mag-take ng pink pills. Yan sama ng tiyan ko pag ganun. Hindi pa ako nagbabawas. Maghapon na naman po kami na neto sa kalsada. Kakahanap ng baby niya. Galing kaming ano, cash and carry. Kaso wala kaming nakita na baby niya. So, ayan. Patuloy po ang hunting sa baby niya. Nawawala. Diyos me, buti na lang wala akong masyadong gagawin today. Yan. The baby. And then ngayon, punta kami sa ano, sa Mega Mall or Shangri-La. Check namin dun kung meron. Sabi. Dito na maubos yung oras ko. Ang araw. Are you saying this is a waste of time? Yes, waste of time. Sayang oras ko. Okay. Ayan na yung baby niya. Hi guys! Today I'm going to demonstrate how to cook Shane's Kitchen chicken. Ayan ha. Ano yan? Galing sa Jollibee yan guys. Ang fry man natin. Dry run namin ngayon guys. Dry run. Ano, sunturize na yung restaurant ng Shubis. Yes, claim natin yan, Kuya Emer. Yung kulo na yung ano, oil. Ano mga kapatid, kaya pa? Humihinga pa ba? Partida, wala pa yung 24 ha. Oh my gosh! Hi guys, so yun. Naligo ako. Pag-akyat ko dito sa ano, sa amin. Kaya kasi tumulong ako kay Nene. Grabe mo na yun. Tumulong ako kay Nene mag-ano, diba? Luto. Kasi ang dami niyang order. And yun, ang saya kasi natapos namin ng mas maaga. So, pagkatulong-tulong talaga, maagang natatapos ang ano, ang gawain. Napapabilis. Kasi nandun din si Kuya Emer. Si Emer. Natawag ko lang siyang kuya para yung mga ano, yan, sila Peter nga noon is sumunod sa amin. Yan, parang si Auntie, di ba? Tawag sa akin Ate Mapi hanggang ngayon kasi yan, yung mga pinsan ko na anak niya, pinapasunod niya na kailangan ate ang itawag sa akin. So, pati siya, ate ang tawag sa akin. Pero what si Auntie? Anyway, ayun nga, daming order kanina ni Nene. Grabe, si Nene na ano na, parang natataranta na eh. Ano lang kami kanina, chill-chill lang. Kasi nga, kaya namin yun. At alam namin na ano, na marami kami. Buti na nandun nga si Emer. Siya yung ano, yung fry man namin. Yan, tapos nakabili din kasi si Nene nung ano, diba, yung fryer.
Kaya ayun, mas napadali din yung pag ano ng mga piprituhin. Anyway, ayun, ako yung nagugutom. Kaya magpe-prepare lang ako ng dinner namin. Birthday ngayon ni Chris, guys. Pero nasa MOA siya ngayon. Nanood siya ng sine kasama ng mga kaibigan niya. Nagpaalam siya kanina na ano, mami, hindi, bago pa pala yung birthday niya, nagpaalam na siya sa akin na mami, sa birthday ko is, labas na lang ako with my friends. So, okay. Yan. And then, since kami nga lang ngayon dito ni Daddy, maggagawa na ako ng Shanice, tinapa flakes. Yan. Tapos, ay, shock. Nag-i-steam ako ng cabbage sa micro na lang. Yan. Kasi gusto ko something na ano, may... Ay! Merong gulay. Tapos pinagprito ko lang sa Daddy ng ano, ng dynamite, then hotdog. So, okay na yung solve na kami doon. Tapos, ayun nga, speaking of Chris, nagpapasundo na sana siya. Sabi ko, kain ka na dyan, anak, sa ano, sa MOA. Kasi parang hindi na ako magsaing. Kaya kasi yung tirang kanin lang ang ubusin namin ni Daddy. Tapos, susunduin na siya ni Daddy. Ayan, kain tayo, guys. Mauna na ako kakain kasi, ano, nagutom na talaga ako. So, binigyan ako kami nung ano dito, nung sa Arab Peninsula ng ham, tsaka Krispy Kreme. Yung isa, iniwan ko dun sa taas. Yan. Tapos, yung tirang kanin nga. Tapos hotdog, dynamite, and then yung tinapa flakes, then yung in-steam ko na ano sa micro cabbage, yung baho niya, in fairness, amoy utot. Tapos, yan. Vampire shot, yung juice natin. Muna na tayo kasi gutom na ako talaga. Silang ano na lang, silang mag-aman na lang ang magsabay. Kasi sabi ko kay Chris, dapat kain ka na dyan para hindi na ako magsasaing. Yan, tapos bumili din ata siya sa Macdo. Kaso, gusto niya daw dito kainin sa bahay. So, sila na lang yung Daddy, ano, magsabay, nakain. Yan. Ano ba, Poknat? Kasi bukas pala is, baka bumiyahe kami, guys, paano pa Nueva Ecija. Susunduin na namin sila, mama. Yan. Kasi panay brown out daw doon. Na buwisit si Papa. Ang init ata. I mean, wala silang mapaglibangan. At least dito makatulong na daw kay Nene. Yan. Ubusin ko na lang din itong ubusin. I mean, ubusin namin yung white. Yan. Sa January na ako ulit talaga mag-ano, guys. Magbabalik alindog. Although hindi naman ako, hindi ako tumaba ng bongga. Or hindi naman tumataas yung timbang ko na. Pero syempre, kailangan iwasan yung yung carbs, diba? So, tama na sat-sat. Kain na tayo. Try muna pala. Ang lungkot pag ikaw lang mag-isa dito. Nag-edit ako actually. Para sabi ko, habang nasa probinsya kami, may ma-upload na ako. Yan. And then, wala rin ako gaanong vlog. Itong mga nakaraang araw. Gawa ng, sobrang busy ko nga din sa shop. Para andang ng gulay. Ang lungkot kasi pag walang gulay. Parang sarap talagang tinapa. Thank you pala mga umorder sa inyo ng tinapa flakes. Tinapa flakes. May FNP deficiency, no? Thank you sa mga umorder ng tinapa flakes. Ayan, sa Shopee. Isa ito sa pwede nyong gawing, guys, pang ulam, ganyan, sa ano lang, fresh kamatis, sibuyas, ayun, sili. Kaya pansahog sa mga gulay. Masarap. Kahit anong ginis ang gulay, guys. Instead na pork ang ilagay nyo, o mga ibang mga karne, try nyo itong tinapa. Sobrang sarap. Sa munggo.
Gutom talaga ako. Kumain naman kami kanina. Lunch pa. Anong oras na? Alas 8 na. Ayun, din na kumain sa taas ngayon. Kasi magpapahinga na sila nene. Tapos, basta, gusto ko dito sa baba kumain. Pwede naman i-wrap yung ano, kamatis. May tinapa. Samgyeopsal style. Then editing yung December 6, 7, 8 ata to. Tingnan nyo kung gaano kahaba. 41 minutes. Kaya hahatiin ko na lang to sa dalawa. I-render ko muna and then hahatiin ko sa 2 parts. Kasi yan. Sobrang haba, baka mainip kayong panoorin. And then dito ko nag-edit sa na lang sa labas kasi kanina nagluluto ako and nagpapakulo ako ng pandigo. Yan, and flex ko lang ang aking baby, si Baby RMK. Yan, nagpagawa kay Rico pang giveaway sa mga reseller. Ang cute-cute naman, naka-pacifier pa. Yan, mousepad para sa aking mga distri and reseller. Yan, tapos baka sa na ako mamigay ng ng mga giveaway din. Kasi hindi ako sumasabay sa ganito sa mga Pasko. Usually late ako namimigay sa mga active lang din naman. Active distributor, resellers, yung mga masisipag. Yan, yun lang ang binibigyan ko. Yan, so tapusin ko lang to guys. And then, yes, manonood ako ng habang nagpapaantok. Dito para bang nagre-render ako. Dito pa rin sa labas. Kasi si daddy, may kinukting-ting na naman doon na something sa sa kwarto. And alam niyo ba? Ito, kasi kaya wala akong vlog kahapon na din. Gawa ng kumuntik na naman kami mag-away kahapon. Kasi galing kaming diba? Galing kaming Mega Mall. And then meron na namang isang van na ewan ko, ba't ba kasi ang daming talaga, ang daming kamoting driver talaga. Alam mo yung nasa tamang lane naman yung asawa ko. Tapos, nagsiselfone ako, yung pag ganon ko bigla, konting-konti na lang talaga guys, nasa mabubundol na naman, masasagin na naman si Tonton. Van yun, mataas din, tapos syempre mataas din si Tonton. Sa gulat ko, ayun, nasigawan ko si daddy, wag mo na kasi ituloy yung ganyan, ganyan. Akala ni daddy, siya na naman yung sinisisi ko, diba? Kasi lagi na kami nag-aaway niya kapag sa biyahe. Sa gulat niya, kasi napasigaw ako, sinigawan niya rin ako, napakakitak na naman yung ganyan. So parang, nag-aaway na naman kami sa biyahe kahapon. Lagi na lang ako, sana tinitingnan mo rin na hindi ako lagi may kasalanan, kundi may ibang yung ganyan. So, na-realize ko din naman yun na, kasi nasa tamang lane naman talaga, pero pilit talagang dumidikit yung van kagabi. So, yun, din na lang ako umiimik kagabi, pero na-bad trip na kasi siya. So, ayun, pa ako sa kanya nagsusorry. Ito ko sa kanya nagsusorry, pero kasalanan ko kasi nasigawan ko naman siya. Yan. So, kagabi, alam niyo kung saan ako natulog? Dito, sa sofa. Literal. Ay, pero, ako talaga may kasalanan. Yun, kasi nagulat naman ako. Nasigawan ko siya. So, dito ko natulog sa sofa, which is okay lang naman, kasi minsan, din ako niya sa laro niya. Yan, sige panlaro. So, sabi ko, dito na nga lang ako lagi natutulog sa sofa. Char. Pero ayun lang, guys. Ang ganap. Yan, sobrang productive ng araw namin ngayon. Gawa ng natulungan ko. Yan, maraming orders sa Shanice and sa Shopee. Yan. Ayan, so ito yung hunting namin kahapon na baby ni daddy.
Yan, dapat JBL to na 310 kasi wala kaming mahanap talaga na stock. So, halos naikot na namin yung mga SM kahapon. Even sa Cash and Carry, pumunta na kami, wala talaga. So, ending namin sa sa Mega Mall, which is wala din. Kaya, napunta na lang kami sa Sony, which is okay lang kasi Sony din naman yung bagong bili kong TV. So, pagka-brand sila. And then, PS4 is Sony din ata, di ba? So, yun. Sony to Sony. And then, alam ko dito yan sa ilalim ilalagay. So, iyan, ang aming mini sala. Mini lang kasi maliit lang talaga siya. Ayun, yung TV. Yan. Pero yung yung altar ko, hindi ko pa siya nailalabas. Kasi kailangan pang, ayun, inunti-unti ko lang naman guys. Pero, hopefully, bago matapos ang taon is, naayos ko na dito. Diba? Mukhang bahay na ulit. Kasi yung mga anak talaga, yung mga dogs na wala yung yung ayos ng bahay, kundi puro kami, puro nasa itaas yung mga gamit kasi nginangat-ngat, yun. So, ngayon is, ayan sila. Although yung sofa is ginaganyanan ko ng ng upuan kapag kagabi, gawa na si Poknat is dyan natutulog. Eh, syempre, kakalpalinis ko pa lang yan. Tapos yan, naglagay ako ng basahan dyan. So, dyan sila matulog. So, ayun lang. Dami na naman chika ng lola niya. Tapusin ko lang tong, i-render ko lang to. And manonood na ako ng Korean novela. Bye! Good night! See you bukas, guys!